Bumili ako ng baller band. Unang kita ko pa lang ay medyo nalakihan na ako. One size lang kasi ito at wala ding naka-indicate na sukat. Check natin kung anong pwede nating gawin. Pero bago tayo magpatuloy, ay intro muna tayo. Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Like na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang pag-subscribe. Simulan na natin. Eto na yung nabili nating baller ID band. Ang brand niya ay Sturgo. Quick trivia lang tayo. Ang Sturgo ay Greek word for love. Anyway, maganda ang quality ng baller na ito. No cut ends, ibig sabihin walang putol o dugtong. Wala ring mga nakausli sa pagkakamold at maayos din ang print. Medyo nalalakayan lang talaga ako sa size nito. Nasanay kasi ako sa 7-inch rolled, yung fitted youth size. Kung makikita nyo, yung previous baller ko ay hanggang dito lang sa tan line. Ngayon ay susubukan nating paliitin itong ating baller. Kakailanganin lang natin ng electric kettle, container, thong at tubig. Ilubog lang sa kumukulong tubig yung bracelet ng mga 2 to 3 minutes. Depende sa quality ng silicone at sa size na nais mo. Kung satisfied ka na ay maaari na itong iahon gamit ang thong. Palamigin lang at punasan ng tubig. You know. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain at kung ikaw ay sisipagin. Hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!